Fascinate. Welcome back to my channel. Ngayon po, ilang hours na kami nagbabiyahe? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 pa lang. Then ngayon, na-confused tuloy ako dahil sa tunog na yan. Bep, ano ba yan? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. 9 hours na pala kaming nagbabiyahe. So, papunta na kami sa Pangasinan. At nandito na kami sa La Union proper. Diba? La Union proper na to? Yes. So, mamaya, papunta na kami sa beach. And, babalikan namin kayo para kung if ever na maliwanag pa yung beach, makapunta kami sa beach or tomorrow na lang kasi pagod na kami. Okay? Hi guys! Touchdown to Bolinao! Patar Beach. 53 minutes before we arrive at Patar Beach. So, excited na kami. Anong oras na? Alas 7 na. Mag-alas 7 na. So, you know guys, sarap pag road trip. Ubos ang gasolina. Ubos ang pera. Welcome to Bolinao! Moments later. Hi guys, this is Jhay. Welcome back to my channel. So ngayon, time check is almost 7. At last, dumating na din kami. Darating na kami. At makikita na namin ang aming hotel. I mean, hindi ko alam na hotel yun or parang rest house or something. Pinapakita ko na sa inyo guys. So, gutom na kami. I want to eat a bit of food guys. Okay. So, after mga 8 minutes, I'll be back. Then I will show you the hotel na check-in. So, hi guys! Kakain po kami sa labas. So, dito po, kami naka-check-in ngayon sa Sea View Hotel. So, ngayon, kakain muna kami way there para sa aming lunch. So, tomorrow, tutur ko kayo dun sa pool area and the beach area. So, yun pa rin yung mga kasama namin. Say hi to my vlog. Okay, let's go guys para makakain na tayo. So, hi guys! Nandito kami sa restaurant para kumain. Then, ito yung tinatawag nilang restaurant ng crab, big crabs. Please show the crab. This is Bolinao. Alimango. Pigar restaurant. So let's try. I was thinking I'm not a fan of seafood. Yan. Try nga natin to. Ay, bakit sa damit ni Ate Flor? Guys, kakain muna kami. 3 hours later. So, ito yung mga kinain namin. Bagsak. Adobo, bagsak. Ito, okay lang. Okay lang. Shanghai. Yung Shanghai yung the best. So, yun yung approve. Tapos yung rice, okay lang. Okay lang siya. So, yung shake nila, hinihintay pa nila. So, then, we were gonna go to the beach. Punta na sa beach, diba ngayon? Mag-walk lang kami. Pa-fashion show, char. Hindi, aanahin lang namin yung beach kung ano itsura.
in sa night. Tapos picture then mamaya tutulog na. Hanggang 10 lang naman yung curfew nila. So walang curfew yung Yung pulang pen. yung pool lang pala. So yung pool hanggang 10 lang. Balikin po kayo mamaya. A few minutes later. Sure ka? Uy, walang tubig! Meron! Ito, nagulat ako. Ano ba yun? Merong tubig ka ba? Doon kami, doon. Tingnan mo naman, malinaw kasi yung tubig. Ano yun? Ano yun? Alin? Yung puting pa ganun. Baka yung sandbar. Ah, may sandbar na. Oh, ito Mababa yung tubig. tubig oh. Oo. Madali lang. So ayan, nakita na namin ang night beach at napaka dilim. So, tomorrow we will gonna show you the beach front and our hotel room. Okay? See ya! The next day. Hi guys! This is Esty and welcome back to my channel. For today's vlog na nandito kami sa pool, ay sa beach. Mag-pictorial kami and explore namin yung beach. So this is my OOTD for today. And for this shoot. Tapos nagpapalit kami, then another OOTD. Then let's go to the beach. So, ayun na sila. Ready na sila there. So, hi guys, nandito na kami sa beach. Okay naman yung sand niya. White sand naman siya. I mean, brown sand. It's not too bad. So, okay naman siya. Magpipictorial lang kami. Look the view. It's super early in the morning today. So, this is our first day here. Kasi last time, driving lang kami. The water is so clear. It's not that clean, pero it's so clear. Kasi marami siyang ang tawag dito? Seaweed. Okay naman siya. So, mag-pictorial muna kayo bago kami tumampisaw kasi may pa kami tawag dito? May second shoot pa ng out of it. So, pictorial muna kami guys. Thank you! Lain mo, mayroong tali. Ito, may tali. Preno, sabi sa'yo kasi. Hindi na tuloy na preno. So guys, tapos na tayo sa first shoot namin ng clothes o OOTD. Magdo-drone muna kami, then second naman yung another clothes na magpapalit kami. Swimsuit din. Sige, guys. Hi guys, this is Nancy and welcome back to my channel. This is my second outfit. And this is, sa naman kami? Hindi naman kami sa beach. Ay, medyo near sa beach, pero it was green and hindi na mainit. So, dun yung second vacation namin. So, let's go!
tatay. Pero okay naman siya. Tingin na tayo ng photos. Okay naman siya. Kumusta mo ko dyan? Moments later. Hi guys! Dito lang po sa Pangha. Ayan! Pupunta na po kami sa ibang ibang kupalo. Pupunta muna kami sa may malapit sa sa ilog, di ba? Yung end ng ilog, saka ng dagat, gano'n. Tapos 15 minutes away lang yun. Kung mag-rent kayo ng boat, it's 200 pesos per head. Then, back and forth na yun. Tapos, dun sa pupuntahan namin, meron kami kainan. Nakain kami ng lunch, then, mag-picture ulit. Walang katapusan na picture taking. Okay? Ay! Kuya! Protection! Turbo to. O, i-vlog mo ako. Naka-vlog ka. Naka-vlog ako. Sorry. Hi guys! Ay, pwede umakyat doon. Gusto ko doon. Saan? Sige, laglag tayo. Ayun, ganyan. Gusto ko dyan, tapos tatalon. Hindi yan malalim, di ba kuya? Malalim yan, di ba? Mga 15 feet, ma'am. O, May life vest naman. 4 feet ka lang, baby. 5'1" naman daw siya, 5'1". 5'4". 5'4" ka ba? 5'1" nga lang ako eh. Ikaw yun, malaki kaya matangkad kayo. So guys, nandito na kami sa camp. Oh, cute ng puppy. Nakain kami sa taas. So this is their restaurant, guys. So let's eat here. Camp Puor. Camp Puor. Ay, napagod na ako sa paglalakad. Here is our lunch. Pwede mag-picture dito. Silang dalawa. Ay, lagi silang mag-aaway. Pagod na ako. So kain tayo. Lumpia! May lumpia eh. Adobo, try mo. Pero mo ang ganda. Ang ganda niya talaga. Ang ganda niya talaga.